Hi guys, good morning. Pupunta kami ngayon sa Imos. Magpapalit kami ng tambutso. Titingin kami kung anong pwedeng ipalit sa tambutso. Maulan na yon. At doon kami kay KB Moto. Dito kami magtitingin-tingin kung anong maipapalit namin na tambutso. Ayan, at pinasok na namin ang aming motor. Pagdating namin at meron na pong naunang isang customer. Ang kanyang motor ay Z900. At magpapalit siya ng full exhaust system. Kami, kalahati lang. Wala silang pang full system ng CF Moto 675 SRR. Kita nyo naman, ang dami nilang mga tambutso. Kaya dito, magsisimula na kami mag sound check. Ayan. Talo ka din na yung landfor, no? Oo. Walang backparta, no? AR. Sinalo pa yung sinay-number ganyan eh. Ha? Sinalo pa. Alin? Sinalo pa nito. Yung G900. Oo. Puro backfire eh. Kamasaki kasi eh. Hindi, makawala. Mawawala rin yan. Wala pang 1K auto rin pala yan. Gusto ko yung pangatulog dito. Oo. Pag yung CB na underbelly, wala no. Okay. Ito yung titanium. Naglaro na. Saka may torque na rin yan, sir, di ba? Sa, yung sa stock pala. Nangalahati ka na bago na malangkata. So baka magulong na kayo. Siyempre, kontipiga yan, may power na. Biglang kumadjat. Yan ang original ng Titan. Ito yung nagbabago ang kulay pag sobrang init. Saka mas malaki yung outlet niya. So ibig sabihin mas maganda yung flow. Mali mo yung tunog nito. Bahala na sila dyan mamili. Wala na. Check na lang. Yung AR1 pala. Maganda lahat ang tunog. Maganda lahat ang tunog. Kaya na bahala mamili. Putik. Ano okay, dalawa na lang naman eh. Kung medyo okay yung sound na. Tsura. Yung itsura nga. Tsura na lang. Hindi ka na lang hit. Iba-iba ba ang presyo nito? Mostly sir. Ito mga to, ito 2K. Ay, sorry. Titanium yun eh. Titanium. Ito 3.5. Ito
ito 3K, 3.5. Itong dalawa, 6.5. So, may konting difference. At dito nga, nalilito na kami kung anong aming pipiliin dahil lahat magaganda ang tunog. At dito nga, makapagpili na kami ni Kit-Kit ng dalawa. Kaya isa soundcheck namin ulit yung dalawa kung ano ang aming mapipili. At ito na po ang aming natipuhan, ang araw. See you on my next vlog. Bye-bye!